Hello, kamusta? Welcome to Like a Tarot. Linawin ko lang po na tatlo kayong binabasahan ng tarot, kaya paiba-iba po. Kunin nyo lang po ang akma sa kwento ng buhay nyo. Kayo na lang din po magpalit-palit ng role, kung si person o ikaw. Hindi po lahat positive ang reading ko, kaya sana po ready po kayo. At kung hindi nyo po kaya, huwag nyo lang pong panoorin. Free reading po ito, no donation, no private reading. Maraming salamat po sa mga nag-like, comment, cross-watchers, at sa mga nag-subscribe. Bahala na po si Lord sa inyo. Thank you. Let's start. Ang reading natin today ay for Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Angels, Gods, and Spirit, please guide us. Thank you. Kukuha po tayo ng limang card at yung apat na card ay bibigyan natin ng meaning. At yung ang card ay bottom of the deck. So, ang una nating card ay the Empress Upright. Sa ikita ko dito yung pagtitibay ng samahan o relasyon ng pamilya. Mother figure, protecting family. Pwedeng ikaw ito o ang ate o tita, kuya o tito mo na nagagabay o nagpoprotekta sa inyo strong connection ito sa family, friends, and lover. sa tingin ko rin, some of you, um, wala yung parents. Malayo, basta ganun. Hindi ko na pwede titanya, basta wala po. Kaya ang nag-aaruga, yung mga malalapit na kaibigan, uh, kapitbahay, bahay, uh, relatives, or maybe yun ang mga nagpalaki sa'yo o nakalakihan mo. Ang next card ay Page of Swords, Upright. Uh, some of you, uh, nag-aaral, o tapos na talaga mag-aaral, pero nag-aaral pa ulit para magkaroon pa siya ng mas malawak na kaalaman sa papasukin niyang trabaho. And nakikita ko rin na may teenager, o siguro immature lang siya, na rebelde. Saka some of you, malihim, tsaka mahilig lang magstay sa bahay. May pagka-genius type itong person na ito. Hindi rin siya active sa social media. Hindi kaya ito nagtatrabaho sa government o yung, yung sa hospital ganun. Kasi parang kailangan mo ng break o holiday sa sobrang busy lahat naman na ibigay mo na pero parang konti yung reward na nakukuha mo. Success, achievement, happiness, and joy itong card na ito. Uh, siguro talaga makakuha ka ng break kasi nakikita ko rin na may makakapag-travel or siguro related sa so work pero may travel talaga. Saka lahat na sa ayos, family, work, relatives, and friends parang rebirth na rin itong car na to. Kasi after so many ano things na nangyari sa in this year, parang darating yung good energy at blessings. Next is Nine of Pentacles in reverse. May mga kailan kang i-maintain sa buhay mo na hindi mo gusto. Uh, hindi ka na masaya sa relasyon mo ngayon. Sa mga nagnenegosyo naman o nagkaroon ng kita, um overspending, 'yun ang nagpapalubog lalo sa sitwasyon mo. Um kasi nga mahilig ka sa mga material na bagay. Hindi naman 'yun masama basta nasa control lang. Some of you mas mahalaga ang pera kesa sa love. Let go of the past. Uh, kailangan mo ng balance. Eh, saka focus sa pera. At i-release mo yung negativity. Alam mo yun, kasi nasa, some of you, nasa toxic na relationship. Ingat sa fake na tao. Next card is bottom of the deck, ten of pentacles in reverse. Ito yung success na akala mo panghabang buhay. Nangyayari sa atin niyo na sobrang nafocus tayo sa nasa harapan lang natin. At hindi tayo nagre-research sa mga small details. Kailangan ng effort at sapat na kalaman sa gusto mong bagay o business para maging successful ito. Ngayon naman, kukuha tayo ng tatlong card para i-pair sa apat na cards except sa bottom of the deck, yung panlimang card except doon. Angels, Gods, and Spirit, please guide us. Thank you. Ang una pong card na ipag-prepare natin ay ang The Empress Upright at The Page of Swords Upright. At ang card nito ay Seven of Swords in Reverse. It's time to let go kasi hindi na nagiging maganda ang result. Mukhang hindi akma sa iyo yung business, work, o person na ipinaglalaban mo some of you maybe may kakilala na natuklasan mo na may third party. Pwedeng ikaw din ito o ang person mo na may karelasyong iba. Ang next na i-prepare natin ay Page of Swords, Upright, and the Sun, Upright. Ang card nito ay Strength, Upright nagkakaroon ng acceptance sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Kung may problem sa relationship, harapin mo ito ng buong tapang bago pa ito lumala at hindi mo na ito makokontrol o mapipigil kasi itong trials ang magpapalapit sa iyo sa person mo. Strength nyo ang isa't isa. Ang next na ipag naman natin ay the sun upright, and nine of pentacles in reverse. Ang card nito ay death, rebirth, upright. May pagbabagong darating sa buhay mo o baka nangyayari na yung desisyon na magpakasal o magkaroon ng anak. Pwede rin na yung attitude mo sa relationship, yung pananaw na yun, mag-iiba o gusto mo ng pagbabago. Movement sa relationship. Uh, some of you, kailangan ng acceptance para sa huling chapter ng buhay mo. Mahirap itong mga pinagdadaanan mo, pero malalagpasan mo yan basta willing ka na to face new beginning at masasabi mo sa sarili mo na ang tagal mong nagintay na matapos ang paghihirap sa buhay mo. Next ay, hahanapan natin ng dalawang card, itong natitirang tatlong card. I-pair natin sila. Ang unang card natin para sa Seven of Swords in Reverse at Strength Upright, ang card nito ay Nine of Swords Upright. Some of you, uh, sobrang depressed. Yung hindi mo so katakalain na nangyayari sa buhay mo hindi siya makatulog at nawawalan ng pag-asa. Feeling niya mag-isa lang siya at awang-awa sa sarili niya. Ang iba sa inyo may affair at nagigilty siya kaya hindi siya makatulog. Panay ang iyak niya. Sobrang takot na mabuking yung sekreto niya. O nabuko na at hiniwalayan siya kaso Huli na nang iniwan na siya ng totoong mahal niya. Ang next na ipipare naman natin ay Strength Upright and Death Rebirth Upright. Ang card nito ay Judgment Upright. Ito yung Clarity and Positive Decision. Tandaan mo na walang taong perpekto. Yung mga galaw mo o kilos mo, hinuhusgahan. Itong card na ito ang nagpapaalala sa iyo na sa mga actions at decision mo, kailangan ng pag-iingat para hindi na maulit ang mga maling nagawa o trauma sa past. Ngayon, tingnan naman natin ang mystical cards. Ang unang card ay Lapidolite. Recall your dreams. Making this a regular practice will allow you to access the subconscious information about yourself. Next card is tourmalinated quartz. Get out of your own way. The path is clear to your success. All you need to do is claim it. You are entitled to live your best life. And last card I labradorite. Set the magic. Open your eyes to the many miracles. Believe in divine timing and put your full trust in life's plan. Ang next ay mga songs. Ito ay At My Worst. Ang next is Say Something. And the last is Lost Without Your Love. Next ay letter ng names. M maybe name mo o name niya. Letter D U E F A B Next is memorable months, September, February, June, December. Things you both do or like, party, hugs, stuffed toys, and alcohol. Ang tawagan nyo ay babe na pinagsina B. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyo. Goodbye!